You're seeing live video, live footage, live pictures from Quirino Grandstand, where at the moment the Beat the Odds part of the People's Parade is ongoing. There will be performances. What happens is there will be 10 floats for the 10 different programs. I'm still joined here in the studio, by the way, for those of you who've just joined us, by Michael Chua, and he's the Vice President of the Philippine Historical Institute and a professor at the De La Salle University. All right, what we're seeing right now is that third part of the program, the Beat the Odds program of the People's Parade, where the President is showcasing the different programs, which she also mentioned earlier during her speech, the 10 points that she mentioned. Maybe we'll just take a look back for those of you who have just joined us. This includes balanced budget, education for all, automated elections, transportation and digital infrastructure, terminate hostilities with MILF and the NPA, heal the wounds of EDSA 1, 2, and 3, electricity and water for all, opportunities for livelihood and 10 million jobs, decongestion of Metro Manila, and develop Subic and Clark. So there is a float that represents each of these programs, and what they're doing right now as the parade is ongoing, when they reach the grandstand, what they do is each float and its contingent performs in front of the audience that's gathered there. But we were talking about the Philippine flag, you were talking about the 8 rays of the sun, which you believe should not be changed. Oo, kasi malinaw yung historical basis of the 8 rays of the sun. The Governor General Blanco's declaration of martial law in August of 1898, when the Philippine Revolution started by Andres Bonifacio, happened. So ibig sabihin, kapag nilagyan mo ng 9th ray yun to represent our Moro brothers and sisters, parang hindi siya kasama doon sa 8 At sinasabi nga namin na nandun naman sila sa star because Mindanao was represented in the star. Nandun din yan sa mga original documents ng mga nag-isip ng ating bandila na it's Luzon, either Luzon, Panay, and Mindanao or Luzon, Visayas, and Mindanao. Either way, nandun ang Mindanao, At kasama siya sa bansa natin. So, ito pa yung isa na medyo nakikita natin, Parang imbes na pagtuunan siguro natin yung pagdadagdag ng 9th ray, siguro pagtuunan natin yung mismong kalagayan ng mga tao sa Mindanao, At sabi nga, mas kailangan namin yon kaysa sa pagdadagdag ng 9th ray yun. And some of my friends are joking, di naman wag na lang 9th ray in your flag, pwedeng magkaroon na lang kami ng sarili namin flag. But of course it's a joke, So looking and of course in one of the speeches of Emilio Aguinaldo, I would just want to say this, Sinama niya yung Moro at saka yung mga mangyan, yung mga Aita doon sa San. Doon sa sana na tayo ay kasama diyan na magniningning ang liwanag ng ating kalayaan sa lahat ng mga ito, Kristiyano man, Moro man o Lumad o yung non-Christian groups, So ang napaka-meaningful ng ating flag. Ngayon, ang daming nagsasabi na ito yung white for yung blue for peace, ganon, red for bravery. Yes. Tinulungan ko yung anak ko habang minimemorya niya yan para sa kanyang social studies. Of course, some of us are confused kasi nung tinitignan namin, the framers of yung designers of our flag and those who were our heroes, wala sa isip nila yung ganyan. I think yung courage, yung courage, at least yung red, kasama doon kasi yung fierce, yung katapangan ng Pinoy. Pero yung blue, hindi namin mabasa na it's about peace. White pa yung peace. But the school books say that. Yun ang kailangang ayusin natin, And then of course, we must remind everyone that there's a proper display and proper respect of the flag and the national anthem, gusto ko lang pakita ito, It is forbidden to wear the flag in whole or in part. Okay. Pero may papakita ko lang to. I don't condemn it, I think this is the most beautiful violation of the law, Pero of course, just for education of our people, ito binody paint sa katawan ni Joey Meade yung flag, Tapos dito makikita pa natin doon sa isang So dapat hindi 'yon. Bawat kasi ang technicality naman ng law, hindi naman niya daw sinuot, binody paint daw sa kanya. But still, the spirit of the law is you cannot use the flag in any way. Paano ba yung costume sa Linggo ng Wika? Paano yung underwear? So, paano yung sa Linggo ng Wika, yung sa costume? Yung merong mga costume na ginagawa pang bata na parang Philippine flag
yung theme niya. Pero terno yung design or barot saya. Pero parang Philippine flag yung pagka-disenyo nung kasuotan. Para In my opinion, bawal yun. Kasi parang, of course, maganda yung hangarin mo. Parang maganda yung hangarin din ng mga taong nag-iiba nung areglo nung pambansang awit natin. Tatanong nga kita dun sa mga boxing. Yes, yung mga boxing. And then matches. Even before that, yung Philippine Centennial, even Maestro Ryan Kayab had, may version sila. No? The Contra Gapi, may sarili silang version. And then Martin Rivera. Noong 1985, ginawang We Are the World ang ating pambansang awit. Nung mismong celebration ng June 12, 1985. Anong tingin mo doon? Wala akong tingin doon. Maganda kasi. Maganda yung pwede kang maluha sa mga rendition na ito. Pero there is a law eh. We have a law in 1998 na yung Flag and Heraldic Code na nagsasabing hindi dapat aregluhin ang national anthem natin in any way. Pero kasi ako nakikita ko yung importansya nito eh. You know, the Union Jack in Great Britain, pwede nilang gawing tablecloth, pwede nilang gawing kortina. Yung kortina sa mga barong-barong doon, no? The United States flag, kahit ano, pwede nilang gawin, ginagawang bikini, ganon. Pero remember, no? Itong bandilang ito, pag tinignan mo yung mga lumang larawan ng himagsikang Pilipino, ito yung bandila na dinakila ng ating mga bayani. So, when we look at this flag and when we sing this anthem, kung isang areglo lang ito and we sing it together as a nation, it reminds us that we have one. It is the glue that says, it is a reminder that tells us that we have one nation. All right, we'll talk more about the symbols of that we use on Philippine Independence Day and every day in our life as Filipinos. We're here in the studio with me still, Michael Charleston Chua, Vice President. Thanks so much for that report, Jennifer Garcia. In the meantime, still here in the studio, Michael Chua, Vice President of the Philippine Historical Association. Kanina, you were seeing something and you kanina, wanted to say something. Dun sa, before we went to discussion, sinabi nila na tagumpay ng bayan. Tapos sa tagumpay ng bayan, no, ay ang pagtatapos ng kahirapan. No? Sinabi nila na na-fulfill nila yon. Pero for many people, baka hindi. No? But anyway, kung ano man ang opinion natin about it, no, sa tingin ko, ang maganda, itanong natin sa ating sarili, how do we contribute? No? Kung ang konsepto, how do we contribute to that, no? Yung adhikain na kung ang konsepto ng kalayaan na itunay na kaginhawaan, ano yung pwede natin gawin? So, siguro isang gusto kong ibigay sa ating mga manonood, no? Parang bilang isang guro, no? Bilang isang hamak na guro lamang, no? Ay yung maganda yung konsepto ni Bonifacio ng kalayaan nagmumula sa kalooban sapagkat yung individual na tao may pwedeng gawin para matapos yung kahirapan, no? At yung hindi dapat natin i-underestimate ang pwedeng gawin ng isang tao, no? Para matamo ito. Siguro doon na rin makikita mo na rin doon kasi yung para sa iba, kawalan ng pag-asa. At kawalan ng loob na kaya nilang gumawa ng mabuti na makadudulot ng isang makabubuti para sa buong bayan. Kasi ang problema sa atin pag minsan, dahil nga, you know, during the time of nung martial law, alam niyo marami pong nagawa si President Marcos. Thesis ko yan si Imelda Marcos and Metro Manila. Ang dami nilang projects. Pero may isang naging downside. No? Because Imelda Marcos promised 11 basic needs in Metro Manila. Lahat ng mga tao pumunta sa Metro Manila. And then of course nagkaroon pa ng dahil kung saan yung honey, doon pupunta ang bees eh. And then of course the centralization of power to one dictator which was Marcos. Nagkaroon ng parang centralization of power. So lahat inaasa natin sa ating mga pinuno. Yan ang naging epekto ng martial law. Inaasa natin sa mga pinuno natin ang ating kaginhawaan. Ang problema kasi ganito, kaya nga gusto ko na i-emphasize yung konsepto ng kalayaan ni Bonifacio kasi ang pagkabansa natin, kailangan nating maintindihan na nagsisimula sa ating mga sarili. Kung ano yung ginagawa natin para mapabuti yung ating sariling buhay, no, yung ating ginawaan, and then yung pag-participate natin sa democratic processes natin. It's a very interesting concept, but it's one that I don't hear too often. Yes. Kasi ang parang masyado tayong formalistic about it, no? Yung independence, the citizens, the rights of the people, totoo naman din yun. Pero kasi hindi yan ang responsibilidad natin bilang isang kapatid o Pilipino, no? Ay hindi maging malaya lang eh. Kasi ang kalayaan ay may responsibilidad at dapat may responsibilidad tayo. Halimbawa, kung wala kang karapatang mainis sa pamahalaan,
kung hindi nila nagagawa yung gusto mong mangyari, kung hindi ka naman sumali sa halalan. And then, kumbaga hindi ka pwedeng magreklamo kung ano yung naging resulta, kung hindi ka naman Kaya, nakarehistro, hindi ka naman bumoto. Alam niyo, nakakatuwa dito, isang bagay kung bakit kailangan nating i-celebrate itong ating Independence Day, although for many people, hindi pa tayo talaga truly independent with some of the things na nagsashackles still a lot of debate ongoing there. Right. Ongoing debate, of course. Pero isang dapat nating i-celebrate, sa tingin ko kung totoo ang mga bayani natin ay nanonood sa atin mula sana, kung saan man sila naroon, nagtatalunan sa saya ng May 10, sapagkat napakaraming tao na pumila kahit na 4 na oras, 5 oras na hindi sila umuwi at nagkaroon sila ng pagkakataon na makaboto, makapili ng sa tingin nila ang pinuno na tamang-tama para sa panahong ito, no? So yung mga simpleng bagay na ganoon, tamang pagsunod sa batas, yung batas trapiko, alam nyo, pwedeng hindi kayo maaksidente at hindi kayo makaaksidente ng ibang tao kung susundin nyo lang yung simpleng batas trapiko, pangangalaga sa kalikasan. We have a motto, the Philippines have a motto, makadiyos, makatao, makakalikasan, and makabansa. That's the motto of the Republic of the Philippines. These are not empty words. These things are reflected in our thousands of years of history, no? Simula pa sa ating mga ninuno, no? Na mga Austronesyano. At kailangan na isabuhay natin, no? We are not perfect, no? I myself, I am not perfect. I always tell my students, hindi ako pare, hindi ako obispo, no? Para sabihin sa inyo to. Pero we must always try to do our best to live with that independence na ipinaglaban ng ating mga bayani. Kaya ito, ibabalik ko dun sa imahe ng namatay na si Ninoy. Kasi ito lang yung may picture ako na talagang magpapakita sa atin na sana maalala nyo yung sakripisyo ng mga bayani natin. Kasi yung mga bayani natin, hindi nila ito pinili para maging bayani sila. Ito'y pinili nila itong mangyari sa kanila ito, no? Sina Rizal, sina Bonifacio at iba pa, dahil iniisip nila na magkakaroon sana ang kanilang mga anak at apo ng mas magandang Pilipinas. Ngayon, kung tatalikuran natin lahat yon, parang nakakahiya. So parang sinasabi ko sa mga estudyante ko, yung tunay na kalayaan, kaginhawaan at yung kalooban ng tao, yun yung i-practice nyo sa inyong pang-araw-araw na buhay, no? Para tunay na maging malaya itong bansang ito, if we are going to be that. Kasi ito, sinasabi, sir, kaya pala pag minahal mo yung bayan, magiging ganito ka. Pag minahal mo ang kalayaan, magiging ganito ka. At napakarami nagmahal sa kalayaan ng panahon ng batas militar na napatay, na na-torture. Hindi lang basta-basta torture, masasakit na torture. Pero hindi naman kailangan ganun, sabi ko eh. Kasi lahat daw ng kilala lang nagmahal sa bayan, patay. Si Rizal, patay. Si Bonifacio, patay. Si Ninoy, patay. Pati si Tita Cory, patay na din. Pero, ano yung pwede natin gawin? According to Andres Bonifacio himself, ang pagsisipag sa paghahanap buhay ay nagpapahayag ng tunay na pagmamahal sa asawa, sa sarili, asawa, anak, kapatid o kababayan. So, ibig sabihin, kung tayo we are doing our best in everything, sa lahat ng ginagawa natin. Ako as a teacher, you as a news person, 'di ba? And then parang iniisip mo yung mga cameraman natin dito. Kung lahat sila iniisip nila yung best na gagawin nila, tayo lahat nakaka-contribute sa pagbubuo ng bansang ito. Huwag nating mamalaitin yung ating kakayahan na gumawa ng history, na gumawa ng kasaysayan. Paano baguhin 'yon? Yung pag-iisip na